Ayan guys, medyo maliwanag dito sa aking side. Sa aking left side. Yun ba? Left side ba? Hi mga kabebang ko! Welcome dito sa akin channel. And eto nga guys, mga kabebang ko is may share ako sa inyo yung technique kung paano nyo ma-achieve yung sound effect na gusto nyo na ilagay doon sa video na i-upload natin sa ating channel. And yun nga, kasi sobra talaga akong nahihirapan. Di ko talaga alam kung paano ko sila i-convert doon sa converted na kung ano-anong mga apps na yun. And yun nga, sobra akong nahihirapan. Di ko alam kung ano yung gagawin ko, kung saan ako magko-convert ng mga video or mga audio na gusto kong ilagay doon sa aking video. And yun nga, sobrang nahihirapan ko kasi ang aking cellphone is low quality lang. And yun nga, mababang uri lang siya ng cellphone. Hindi siya ganong kagandahan. Kaya minsan makikita nyo malabo or maano ang aking video. Gawa nga po ng low quality lang po ang aking cellphone. And yun nga po, dahil wala pa rin ring light, ito tumatapat ako sa bintana ngayon para medyo maliwanag naman ang aking itsura. And by the way, hindi naman po yun ang ating topic. Yun nga, share ko lang sa inyo kung ano yung na-review ko doon sa YouTube and yung technique kung paano nyo ma-achieve yung sound effect na gusto nyo. And yun nga, using Kinemaster is doon natin siya gagawin, doon tayo mag-e-edit ng ating video and doon natin ilalagay yung sound effect na gusto natin. And yun nga, kasi yun lang yung way na nadadalian ako, kukuha lang ako sa YouTube ng sound effect. And then, punta ako sa save from.net. And yun, ko na siya, i-download ko na siya. Then, kapag na-download ko na siya, is pupunta ako sa gallery. Then, nandun na. Pagpunta ko sa gallery is, ako ng Kinemaster. And then, doon ako mag-e-edit ng sound effect. And then, kapag na-edit ko na si sound effect, doon ko naman siya i-apply sa video na aking i-upload sa aking channel. And yun nga guys, madali lang. And sobra talaga ako nahihirapan talaga kung paano mag-convert talaga ng mga audio, music, sound effect, and mga animation icon, mga ganun. And ito na kasi yung way na nakita kong madali. And gusto ko pa rin siyang matutunan. Hindi pa lang siguro sa ngayon. And ito nga muna yung temporary na gagawin ko and gagamitin ko sa aking mga video na gagawin. And yun nga, keep on watching lang nga. Alam niyo ba guys, naiinitan na talaga ako dito. Sobrang naiinitan na ako. And yun nga, tara na. Tuturuan ko na kayo. Ready na ba kayo? Ito mga simple technique lang to, mga basic technique lang to ng mga small YouTuber na nag-uumpisa pa lang. And yun nga guys, share ko lang sa inyo kung paano gawin yun. Yun nga, tara na. Tara, go na. Handa na kayo. Halika na.
guys, medyo maliwanag dito sa aking side, sa aking left side, yun ba, left side ba? Ayan, maliwanag na dahil nandito nga po ako sa bintana dahil gusto ko lang talaga na medyo malinaw ang dating ko sa inyo, kaya lang medyo lumiwanag po is madilim na naman po ang aking dating sa inyo. And yun nga po sa aking simple or basic technique isa na may nakuha kayong tips doon para sa mga katulad yung small YouTuber na nahihirapan pa kung paano mag-apply ng mga sound effect sa kanilang mga videos na in-upload. And yun nga guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and pakipindot na rin po ang bell button para lagi kang updated sa mga video na aking i-upload.